Oras na para mag-ihaw ng steak. Sa katunayan, 1 linggo na ako nananakam dito. Kaya naman hinanda ko na yung steak. 3 araw nang nasa ref. I-explain ko sa inyo mamaya kung bakit. Pupunta lang muna ako sa backyard para ma-check yung ating pag-iihawan. Tara, samahan niyo ako. Sabik na ako mag-ihaw talaga nun, kaya sobrang excited ko lumabas. Nagmamadali pa nga ako eh. Yun nga lang, paglabas ko ng bahay, may konting problema eh. Tumaas pa pala yung snow kagabi. Mukhang matatagalan pa tayo sa paglinis. Naalala ko, sabi ko sa sarili ko ng mga oras na yon, okay lang yan. Marami pa namang ibang paraan ng pagluto ng steak na pwedeng gawin sa loob ng bahay. Kaya naman nagdesisyon ako kagad. Nalutuin na lang yung steak sa stovetop gamit ang frying pan. Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako po si Veggies. Sabayan nyo naman akong magluto ng rib-eye steak gamit ang frying pan. Naku, napakadali lang ito. Bagay na bagay sa mga beginners. Samahan pa natin yan ng masasarap at healthy side dishes. Katulad na lang ng homemade na mashed potato at ng steamed broccoli at carrots. At kumpletuhin natin yan. Gawa rin tayo ng gravy from scratch. At bago tayo magpatuloy, iimbitahan ko lang sana kayo na mag-subscribe na dito sa ating channel. Pakiclick lang yung subscribe button na makikita ninyo sa ilalim ng inyong video. Kaya kung handa na kayo, tara na, sabayan nyo na ako magluto. Kukunin ko lang muna yung steak. Nilagay ko lang muna ito sa loob ng ref mga 3 araw na nakakaraan. Binalot ko lang ito sa malinis na tela. Ginagawa ko yan para ma-dehydrate ng konti yung steak. Para mas maging malasa ito. Pero optional lang itong ginawa kong proseso ha. Pwede pa rin tayong magluto ng steak kapag fresh na fresh ito. Aasinan ko lang muna itong rib-eye steak. Pwede rin kayong maglagay ng ground black pepper kung gusto niyo, no? Pero para sa akin right now, asin lang muna ang ilalagay ko. Huwag kayong matakot na maglagay ng maraming asin. Dahil medyo makapal itong ating rib-eye steak. Kakailanganin ito ng medyo marami. At dahil nga galing sa ref itong steak, no, medyo malamig pa. So ang gagawin ko, papabayaan ko lang muna ito dito ng mga 15 minutes. Para lang ma-absorb yung lasa ng asin. At para rin tumaas ng konti yung temperature. Ang gusto natin dito, lulutuin natin yung steak kapag room temperature na ito. At habang naghihintay tayo, gawin muna natin yung ating homemade na mashed potato. Magpapakulo lang muna ako ng tubig dito sa isang cooking pot. At aasinan ko lang din ito. Habang inaantay natin na kumulo yung tubig, i-prepare muna natin yung mga patatas. Simple lang ang kailangan natin gawin. Babalatan lang natin lahat ng mga patatas. At once sa mabalatan na, ay hihiwain lang natin ito into quarters o 4 na piraso. Ginagawa ko to para mas mabilis na lumambot yung patatas kapag pinakuluan na natin mamaya. At once na kumulo na, pwede na nating ilagay itong patatas na nahiwa natin. Pinapakuluan ko lang ito ng 12 minutes para talagang makasigurado tayo na maging malambot na yung patatas. Silipin na natin. Ayan na. At this point, okay na to. So malambot na yung patatas, tatanggalin lang natin yung tubig. I-discard lang natin. Ayan. So okay na to. Kukunin pa natin ibang mga ingredients. Siyempre, pag sinabi nating mashed potato, dapat may butter yan. At may gatas rin. Kaya ito, kukuha lang muna tayo ng butter. I-ready lang natin. Ilalagay ko na yung butter dito.
At pabayaan lang natin na mag-melt muna to. Kukuha na rin tayo ng ating potato masher. Ito yung pang-mash ng patatas. So kung wala kayong potato masher, pwede tayong gumamit ng ordinaryong tinidor lang. At once na bahagyan na nating mamash itong patatas, maglalagay naman tayo ng gatas. At once na mamash na natin mabuti itong patatas, pwede na natin itong timplahan. Maglalagay lang ako ng asin. Yung iba na gusto maglagay ng ground black pepper, okay lang din yan. Pwede kayong maglagay nun. At hahaluin ko lang. Kaya nakita nyo naman, di ba? Ang ganda na ng texture. At smooth na smooth pa. Once mahalo na natin mabuti, itatabi ko lang muna to. Ready na to. I-prepare naman natin yung gulay. Ito yung ating steamed broccoli at carrots. Hindi ako gumamit ng steamer nung nag-steam ako ng broccoli at carrot. Nag-improvise ako. Gamit lang ang cooking pot, aluminum foil at plato. Yun yung ating improvised na steamer. Kaya naman kahit sino, kahit walang steamer, pwedeng gawin ito. Kailangan lang natin ang cooking pot at ng plato. Yung plato dapat magkakasya sa loob nitong ating cooking pot. Yan. At bukod dito, gagamit din tayo ng aluminum foil. So ito yung foil, niready ko na. So, 3 sheets ito ha. Kina-crumble ko lang. At, yan. Gagawin ko lang siyang spherical o ball-shaped figure. So, itong aluminum foil ang pagpapatungan natin ng plato. Yan. So, okay na to. Kukuha lang ako ng tubig at iinitan ko na rin itong ating lutuan. Yan, siguraduhin lang natin na may space pa para sa gulay kapag tinakpan na natin. So mukhang okay naman to. Pabayaan lang muna natin na kumulo, kaya nilagyan ko muna ng takip para mas uminit yung loob. Mas mabilis na kukulo yan. I-prepare na muna natin yung mga gulay. Unahin ko yung carrots, hiwain ko lang. Yan, ready na to. Yung broccoli naman, kailangan lang natin hugasan. At ayan, sakto, dahil nag-uumpisa ng kumulo yung tubig. Ayos na natin yung mga gulay. Ilagay muna natin yung carrot dito sa ibabaw. At yung broccoli na rin. I-spread lang natin. Pilitin natin pagkasyahin. Yan. Okay lang, dahil konti lang naman yung ating mga gulay. So, sakto lang siya. Hinaan ko lang ng konti yung apoy. At tatakpan natin to. Ang ginagawa ko dito ay pinapakuluan ko lang o ini-steam ko lang ito ng 5 minutes. At baka ng 5 minutes, ready na to. Ayan na. Ang ganda ng pagkaka-steam natin. Pero hindi natin kukunin itong plato dahil baka mapaso tayo. Gagamit tayo ng bowl. At ito yung tong. Ililipat ko lang. So ready na yung dalawang side dishes natin, ano? Okay na yung ating homemade na mashed potato. Ready na rin itong ating steamed na broccoli at carrots. Oras na para gawin na natin yung ribeye steak. Lutuin na natin. Nagpainit lang muna ako ng frying pan. Ire-ready ko lang yung butter. Hinahaluan ko rin ng cooking oil itong butter sa pagprito. Nang sa ganun ay hindi kagad masunog yung butter. Makakapagprito tayo dito ng mas matagal kahit na mas malakas ang apoy.
Pabayaan lang muna natin na matunaw na ng tuluyan itong butter. Once na matunaw to, mapapansin niyo, bubula yan. So once na bumula, pabayaan lang natin, maghintay lang tayo hanggang sa mawala na yung bula. And once na mangyari yun, ilalagay na natin yung steak dito sa ating frying pan. Napakasimple lang ng prosesong ito. Ilagay na natin itong steak dito. Lulutuin ko lang muna itong isang side ng 1 minute. At habang ginagawa yan, ipe-prepare ko lang yung mga aromatics. Para sa akin, mas masarap to kapag lalagyan natin ng bawang at ng iba pang mga herbs, kagaya na lang ng rosemary. Naglagay lang ako ng crushed na garlic. At ito naman yung rosemary. Pwede kayong gumamit ng thyme at pwede rin kayong gumamit ng dahon ng laurel. Nakakatulong to para mas magpalasa sa steak at mas magpabango dito. Ibabaliktad ko na. At ganoon din lulutuin ko lang ng 1 minute yung kabilang side. Mas maganda kung meron din kayong kutsara para nagsuscoop tayo ng butter and oil mixture. At nilalagay lang natin sa ibabaw ng steak habang niluluto ito. Kaya ganyan ang kasimple. May kanya-kanya tayong preference pagdating sa doneness ng steak. Para sa akin, mas gusto ko it's either rare o medium rare. Yung tipong madugo ng konti dahil mas malambot yon. At para ma-achieve yung doneness na gusto ko, piniprito ko itong steak ng maximum of 3 minutes per side. Kung gusto niyo yung medium o yung medyo luto pa ng konti, tagalan lang natin ang pagprito. Ngayon guys, pag napansin niyo na medyo nagbabrown na yung bawang, pwede na natin tanggalin. Ayaw naman natin itong masunog. Nakuha na natin yung lasa ng bawang. Kumapit na yan dun sa ating butter and oil mixture. So yan, discard na natin yung bawang. Pati na rin yung mga rosemary leaves na nilagay natin. Importante din dito sa steak na once na maluto na, ay ipapag-rest muna natin ito. Pabayaan lang natin mag-rest ng mga 5 to 10 minutes. At this point ay okay na to. Silipin na natin yung kabila. Wow! Ayan, ready na. Tanggalin na muna natin itong ating steak dito sa ating frying pan. At ipag-rest na natin. Importante na iparest natin itong steak nang sa ganun ay ma-absorb uli nito yung nawala ng moisture o na liquid para mas maging juicy uli yung loob at mas malambot. At gaya nga ng sabi ko kanina, kumpletuhin na natin itong ating niluluto. Gawa na tayo ng ating gravy. So, hindi na natin papatayin yung apoy, Pabayaan lang natin na mainit yan. Ang paggawa ng gravy, madaling-madali lang. Ang gagawin natin ay yung tinatawag na brown gravy. Gagawa muna tayo ng roux. Pagko-combine ko lang itong fat, which is yung butter at yung oil, at itong ating all-purpose flour. Kuha lang ako ng panghalo. Pabayaan lang natin kung may konting dahon pa ng rosemary, okay lang yan. So, ang ginagawa ko, niluluto ko lang ito hanggang sa magkulay brown na yung mixture. Kaya nga tinatawag natin ito na brown roux o brown gravy. So yan, nakikita niyo mabilis na nag-brown. Okay na to. Kukuha lang ako ng beef broth. Lalagay na tayo ng beef broth dito. Haluin natin kagad Lalapot ito after a few seconds ng paghalo. So i-adjust natin yung dami ng beef broth. Depende sa gusto nating consistency. Nadagdagan pa natin ito. Yan, tignan natin yung consistency kung okay na. Yan. Tama-tama lang to para sa akin. Ayoko naman ng sobrang lapot. Ngayon, titimplahan ko lang ito. Maglalagay lang tayo ng salt. Ng ground black pepper. At ng Worcestershire sauce.
Optional ingredient lang to pero para sa akin, kapag kumakain ako ng steak, bagay na bagay itong kombinasyon na to kapag hinahalo natin sa gravy. Haluin ko lang. At yan, ready na to. Sakto rin dahil itong ating steak ay nakapag-rest na. So ililipat ko lang yung steak sa isang serving plate. Isama na natin yung mga side dishes, yung homemade mashed potato, pati na rin yung steamed na veggies, at lagyan na rin natin itong ating gravy. Ito na ang ating ribeye steak. Kasama ang ating homemade mashed potato, gravy, at ang steamed broccoli at carrots. Tara, kain na tayo. Tikman na natin itong ating ribeye steak na niluto sa frying pan. Itong ating homemade na mashed potato. At may gravy pa yan. Pati na rin yung steamed vegetables. Ito na. Husgahan na natin. Unahin muna natin itong steak. Napakalasa pa. Ang sarap. Malasang malasa yung gravy natin. Grabe, fresh din yung broccoli. Wow. Kukuha lang ako ng konting salt pa. Lalagay pa ako ng gravy. Pati yung steak, lalagyan ko na. Grabe, ang sarap eh. Yan. Nahulog pa eh. Dali lang, may kukunin lang ako. Ito ang masarap na i-partner dito eh. Iyon oh. Grabe, panalo. Eto, mag-ano muna tayo, batian session. Greetings muna tayo dun sa mga nagko-comment. Sa mga nagko-comment. Yan, habang kumakain ako, greetings muna tayo. Hello sa'yo, Gerard Asohedo. Kay Charlotte CDZ. Marian Garcia. Kay Christian Gabriel Hamoral. At kay Dina Escaran. Hello rin sa'yo, April de Guzman. Kay Ana Tadaya at kay Alicia Hoffman. Wow. Kumain na natin to. Para kain na lang ng kain. Ang ganda nung pagkaka-marble ng fat. Kaya napaka-moist nitong ribeye eh. Dahil dun sa mga fat marbles. Hello sa'yo, Elizabeth Velasco. Kay KNB Fam. Kay JD Rock at kay Denny K. Zen Torio at kay V-Marie and Toma.
Maria Caberto Rutski Ologaykom, kay Mocha Milan, kay Vina Vlog sa Canada, Lourdes Saenz, Jennifer Perez Hernandez. Hello sa inyo. Sabihan niyo ako kumain. Grabe. Panalo. Grabe. Ang sarap. At hindi na ako makahinga sa kabusugan. Sana subukan nyo itong ating recipe at sigurado akong magugustuhan nyo to. At kung beginner ka pa nang huwag kang mag-alala, panoorin mo lang itong video, i-check mo yung recipe natin sa pandasangpinoy.com para naman masundan mo to ng madali lang at ng mabuti. At sa inyo na mga nanood ng video na to, maraming salamat ulit. At iniimbitahan ko ulit kayo, yung mga hindi pa nagsasubscribe, na mag-subscribe na dito sa ating channel. Ito, pahabol na bati muna tayo. Bati pa tayo ng mga 3 hanggang 5 tao bago tayo magtapos. Pahabol po kay Je Home of Healthy Cooking, kay Dita B. Hello rin sa'yo, Enrique Henesiran at kay Bernice Vlog. Hi kay Mylene Adams at kay Ronald Ortilio. Abangan nyo ulit ang ating next video, ha? Ano kaya ang gagawin natin? Magkita-kita tayo. Hanggang sa muli.